Samantala, Idol, nagpapatuloy po ang preparasyon po ng pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur para sa pagdiriwang po ng Ilocos Sur Festival 2025. Nauna nang inanunsyo ang pagsasara ng kaliwang bahagi po ng Govantes Dike simula po nitong January 8 hanggang February 19 ng kasalukuyang taon. Ilan sa mga aktibidad na abangan ng mga residente sa nasabing lalawigan ang Search for Mr. and Miss Ilocos Sur 2025, Pride Queen, ang Bangkarera, ang Gen Z, Arsuela at iba pa. Nagpatawag na rin ng pulong ang Department of Trade and Industry Ilocos Sur para sa gaganaping Tawid, Ken Kultura, Trade and Food Fair 2025. Samantala, ibahagi rin po ng selebrasyon ang pagkilala sa mga tatanghaling Father Jose Burgos Award 2025 o ang pinakamataas na pagkilalang nagpaparangal sa pambihirang pagmamalaki ng Heritage Province ng Pilipinas na lalawigang Ilocos Sur. IFM News. IFM News. IFM News.